Hello again mga kamuha-muha, kamusta ang lahat? So eto na naman po ulit tayo sa ating menu espesyal. So ito po yung ating mga ingredients at ilalagay ko po sa description box. Okay? So ito, meron tayong maliit na salmon. Lalagyan natin siya ng salt and pepper sa magkabilang side. Ayan mga kamuha-muha. So meron tayong mainit na pan. At syempre may mantika. At lalagyan natin yung ating salmon. Yan, lulutuin lang natin ng mabuti yung side ng skin. At lalagyan natin siya ng butter. So kung bago pa lang sa akin channel at nagustuhan mo itong aking video, huwag niyo pong kalimutan na i-like, comment, subscribe at share na rin. Ayan. At syempre, click niyo yung bell para sa susunod kong video ay ma-notify kayo. So ayan mga kamuha-muha, biniligtad ko na ang salmon at isi-set aside na natin to. Ngayon, yung pinaglutuan ng salmon, huwag nating itapon yung mantika dahil nandun yung flavor ng salmon. So ilagay na natin yung ating cherry tomato. Ayan, lutuin lang natin siya ng konti. At huwag masyadong pagkaluto-luto. At syempre, after nyan, ilalagay na natin yung ating chickpeas. At saka yung ating green peas. Ayan, isusutay lang natin siya hanggang sa maluto ang lahat ng mga vegetable dito sa ating kawali. After nyan, ay ilalagay na natin yung ating extra butter. Ayan, so para medyo creamy siya. Ayan, sutay-sutay lang po ng konti. At ilalagay na natin yung ating soy sauce sa ating vegetable. At haluan din natin siya ng honey syrup. Yan, hanggang sa maging glaze lang yung ating vegetables dun sa mga hinalo natin na soy sauce at honey syrup. Okay? So pagka naluto na, iset aside lang natin itong ating vegetable para sa ating garnish mamaya. Ngayon mga kamomo, meron tayo ditong microgreens. Yan. At lagyan natin siya ng olive oil. At syempre, para may lasa, salt and pepper. So, ang ginamit ko rito ay yung pongkan. Ayan. So, kung meron kayong lemon or orange, pwede po. So, ito yung aking ginamit, pongkan, para medyo maasim-asim naman, namis-namis. Ayan, mga kamama. So, sana nagustuhan nyo itong aking preparation. At napakasimple at madaling gayahin. Okay mga kamama, so ito na ang ating first plating. Panoorin nyo. Final plating. Pagmasdan nyo.
Shout out! Hello and mega love shout out to Strawberry Lensana, Beck TV, On Qatar Blog, Irene Dumas, Marlene Allen Blog, Grandma Nita in South Korea, Panilusbi, Ana Nadiahan, Nance Blog, Sul's Catering, Best Clean Canada, Cells Blog, Bruja MJ Blog, Ryan F. Alp Melor, Luis and Daddy TV, Inday B Channel, Seth Y Ram Blog, Julie's Live Stream Aid, Jolly BL Blog, Shanks TV, Mayan Channel, Monique Gonzalez, Faye Rose Bautista, Wayne JT Gomez Blog, Mika TV, Sweet Tasty, Ismael Abdullah Jamin, and Bicolanang Sutil. Siyempre sa member Tess Henong at Hold OFW. Menuespecial by Maynardescare. Thanks for watching. Like, comment, subscribe, and share.